Hey, hi guys! Welcome back to my channel. And today guys, mag-grocery na po ta guys. May laing buhatan grocery. So, kuyogi ko ninyo guys. Og mang grocery ta. Tara! Turn off the slide. Okay. Tara! Wow, kadaghan ba sa mga tao? Nawang parking lot, mga higala. Grabe. Okay, mga higala, madto na ta sa subod, mga higala. Okay. Ilaksa na to. Okay, mga higala. Grabe oh. Traffic na. Kana kay mga sakyan na mga higala. Sa highway. Okay, tara na mga higala. Okay, be here na mga higala. Okay, mga higala. Grabe katog na oh. Yan oh, ang Winco. Winco Foods. Okay, mga higala na ako sa subad, mga higala. Ito oh. Yan. Ito ang Winco sa loob ng Winco. Ito oh. Yan. Yan, Sushi Foods. Gusto na. So expensive. So, mga higala. Okay, punta tayo sa doon sa kung mayroong bang manok, mga higala. Yan, donuts. $0.50 Bigo. Ano? Cinnamon roll ito. Cinnamon roll.
Limtan na ako akong guys mga higala. At ito ang kanilang beef at saka pork chop. Yan, ang mahal. Where is the chicken? Kuha tag-isa. Chicken 6.78. Ayan. Ang laki oh. Chicken. Init pa. Hindi kay init pa. Inaarang siya. Ito ang kanilang pork. Grabe, oh, beef. Ang mahal, oh. Yan. Sa Manilahang dairy. Milk and orange, anything here, dairy. Isa tag-almond milk. Almond milk. Grabe ka mahal na sa mga itlog, mga higala. Scrap. This is no crop. Atong tanawon para walay crack. Murag old ani kani bitter hot milk. Percent. February 1 or November 30. November 30. Or November 30 expire. Almond milk. There is almond I like. Here is 327 almond. Original. Ito na kasalain. O sunod ba na itong ako? There is 4 days before Thanksgiving and days after.
listahan. Here is baby dinner. Yan. Ang ganda. Up here. Yes, I like this. Broccoli and chicken. This one. This one, I like this one. Yan, I like this. Nalimtan ako pakuha ang pinya, pineapple. I forgot. English muffin. Yeah. Saka sa kadiri nilahang cashier. Katag English muffin. Thomas English muffin. Here is have no regular. Ibalik ta diri sa Bidges sa produce kay na kalimtan pineapple. Pinya diri $1.88. $1.88. $1.88 ang pinya. Kanina lang. Okay. Okay guys, adto na ko sa cashier kay ang bayad na kong mga higala. So kita ta sa gawas. Yay! Okay, mga higala. Sa gawas na kita mga higala. Katog na, diring kapita. Daming sakyanan, no? Parking. Uy, saag na ko. Salang sakyanan. Naragay diri.
Lagay muna natin ang ating grocery dito. Lamig. Okay, yan na mga higala. Yan na oh. Oops. Go inside now. Oh. Grabe. Antog now. Yeah. Ayan, mga higala oh. Bukid dito mga higala. Yan. Grabe ang snow. Okay, let's go na mga higala. Pauli na ta. Pauli na ta mga higala. Okay. Ako rin ibutang sa mount ang GoPro diri mga higala. Yan, para na ako'y video. Okay. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm all